guys! Welcome back to my channel at for today's video, ang pag-aaralan natin ay yung province of Cavite. Dahil ako ay isang Caviteño, ay gusto kong ibahagi sa inyo kung ano nga ba ang matatagpuan nyo at malalaman nyo tungkol sa Cavite. Ang Cavite ay isang probinsya sa Pilipinas kung saan ito ay matatagpuan sa southern shores ng Manila Bay at kabilang nga ito sa Calabarzon. Para sa mga Caviteño dyan, alam nyo ba ang capital ng Cavite? Ang capital ng Cavite ay Imus. Tinatawag nga nila ang Cavite na historical capital of the Philippines and land of brave. Dahil nga malaki ang naging significant role ng Cavite sa ating colonial past, especially sa nation's fight for independence. Kaya nga biru-biruan nila ang mga Caviteño daw, super matapang. Isa nga sa pinaka-importanteng araw na dineclare sa Cavite ang Independence Day noong June 12, 1898. Siyempre, ginanap ito sa Kawit, Cavite. Ang Cavite din ang pangalawa sa pinakamaliit na probinsya sa Calabarzon. Pero alam nyo ba kung paano nagkaroon ng Cavite? Well, maraming theories about dito. Pero ang pinaka-accepted nila na theory ay ang pagka-Hispanize ng word na Cavite. Ang Cavite nga ay nagmula daw sa word na kalawit o kaya hook. At tinawag nga itong Cavite dahil sa hook shape, Peninsula of Cavite. Or yung Cavite La Punta and Cavite Viejo. Mas kilala itong Cavite City at Cavite Cavite as of now. Yes guys, hook shape po ang itsura ng Cavite Cavite at Cavite City sa old Spanish maps. Kaya naman ito naging Cavite guys dahil minsan natatawag nga ito ng mga Spaniards na Cavite or Cavite. Chinage nila yung W, ginawa nilang V para mas maging conform sa kanilang accent. Pinalitan naman nila yung letter K ng letter C dahil wala ngang letter K sa alphabet ng mga Castilians. Ang 13 Martires naman ay ipinangalan sa 13 Martires na nakasama sa Katipunan Revolution. At they were executed sa Plaza de Armas by Spanish authorities. Ginanap ito noong September 12, 1896. At yung 13 villages nga sa Teresa Martires ay ipinangalan din sa mga martyrs na ito base sa kanilang mga surnames. Inocencio, Lalana, Cabezas, Gregorio, Perez, Lapidario, Ocampo, Aguadom, Luciano, Cabuco, Osorio, San Agustin, at Concho. Kaya mga taga Teresa, maging proud kayo dahil ang pangalan ng inyong mga lugar ay tungkol sa ating mga bayani. Pero sandali lang guys, baka nalilito kayo kasi nabanggit ko kanina na Imus ang capital ng Cavite. Yes po, Imus na ang capital ng Cavite pero dati po ay 13 Martires ito. Marami nga ang nako-confuse na mga Caviteño kung ano nga ba talaga ang capital ng Cavite. Noong 1977 nga, si President Ferdinand Marcos ay nagbigay ng Presidential Decree No. 1163 kung saan tinatransfer ang government seat sa 13 Martires to Imus. Pero yung mga taga-Caviteño nga hindi sila na-bother doon sa pina-implement na law. Kaya naman, kahit ilang years na na-pass ang decree na ito, ang 13 Martires pa rin para sa kanila ang de facto capital ng Cavite. Ang de facto, ibig sabihin nun guys, ay isa siyang fact, pero hindi siya kinoconsider ng law. And yung de jure naman ay yung sa Imus, Cavite, which is yun yung kinoconsider ng law. Di ko alam kung na-explain ko ng maayos guys, pero ganun nga yun. Yung de facto is yung 13, yung de jure is yung Imus. Noong 1979 nga ay itirinay ito ni Juanito Remulla na ilapit ulit kay President Ferdinand Marcos na ibalik daw yung pagkakapital sa 13 Martires, pero ito nga ay na-disapprove. Yun lamang guys for today's video. Marami pa tayong facts about Cavite, pero ito lang muna sa video na ito. Thank you guys for watching this video. Disclaimer lang guys, na these are all based on my research and kung meron akong kulang or mali, you are free to comment down below. Credits din po pala sa lahat ng videos, pictures and informations na nakuha ko and ginamit ko sa video na ito. Thank you guys for watching and see you on my next one.